Ako'y pumapasada, tricycle ang pangkaryada, palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Maraming kompromiso sa propesyon na ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na makalumana. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na driver ang makina, pedicab ang tawag nila. Hoy pedicab, tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na usok at makapal na alikabok. Marami mang kapos, pera raw nila'y naubos, ngunit galante ang iba kung magbayad na sila. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na makalumana. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na driver ang makina, pedicab ang tawag nila. Hoy pedicab. Isang pedicab driver sa bahay ng Mangaldan, nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay tagatulak, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumigisige ang extrajudicial K. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagkamalan ka pa na boss o kasosyo nila. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na makalumana. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na driver ang makina, pedicab ang tawag nila. Hoy pedicab. Ako'y mangaldan, ako'y mangaldan. Hoy pedicab, mangaldan, driver ng tricycle na makalumana. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na driver ang makina, pedicab ang tawag nila. Hoy pedicab. Ako'y mangaldan, hoy pedicab. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na makalumana. Ako'y mangaldan, driver ng tricycle na driver ang makina, pedicab